Doc, I'm so sorry, Doc. last na talaga tong chicken na to. Promise. Si Jonah kasi. This is the last time? Doc. Then tomorrow is another chicken. What na to Wana Nag-exercise ka na, Wana. Bawal na mag-chicken. Sabi ni Doc, bawal ng chicken. Cholesterol. No, not that. No, not that. Sabi ni Doc, huwag daw ako mag-meat, mag-beef, mag-chicken. Sabi ni Doc. Ang sabi ni Jonah, chicken pa more. Exercise later. Later. Sabi ni Juana, Doc, last na to. Last na tong chicken na to. Hindi na ako mag-chicken. Promise. Lat-lat na ngayong araw. Yun totoo. Chipay pa more. Sinalaman ka pang pahit-pahit. You know, I can really do it. Hindi ko mabigkas. Yun ang masakit kasi. I can really do it, you know. So, niya po guys, wala nang natira. No. Buto na lang. Buto na lang. Ayan. Yeah. Ay. Ay, Busog kami ng super. lusog-lusog. Sulit naman yung 490. Once lang naman yun, once in a while. Wag lang lagi kasi wala na. Nababankrupt na ang ekonomiya. Oh. At nga pala, syempre, you need to reward yourself, diba? Oti-oti. Oti-oti. Kailangan may OT. Joke lang. Siyempre, pagod sa work, di ba? So, kailangan pag, lamon.